Hello mga ka-nurse! So, nandito kami ngayon sa room. Magbibigay lang kami ng demonstration sa inyo. Mabilis lang to. Tuturo kami sa inyo kung paano ang tama pagpapadighay sa baby. So, ang papakita namin sa inyo ay ang tatlong paraan. So, meet my guest. Ang aking artista ngayon, si Shelly. May bayad to makamit. May bayad daw yan. Okay. Okay, so mga mami, so syempre pinapadede natin yung baby, no? So pagkatapos nating magpadede, so paano yung gagawin natin? So ito yung unang paraan. Hawakan sa ulo yung baby and then yung kamay niya, ilagay nyo doon sa may ulunan niya. So make sure na ganyan siya, okay? Huwag nyong sakalin ang baby. Okay, and then yan, hagod-hagurin nyo yung likod, tapos itap-tap ninyo. Okay, hagod-hagod, tapos yan. Then, tap-tap, bahagya lang. Tapos, wag masyadong harsh. Tap-tap, and then, yun, didighay na si baby. So, ipakita namin sa inyo yung isa pang paraan. So, hawakan nyo yung baby, be sure na protected yung ulo niya. And then, yan, lagyan ng bibs sa balikat ni nanay. And then, yan, ganyan nyo yung baby. Yan, pwede nyo pang konting itaas. Okay, taas nyo pa siya ng konti. Yan. And then, again, hagud-hagurin nyo yung likod ni baby. And then, itap-tap nyo siya. Okay? Sometimes it will take time, pero didighay po siya. Huwag kayong mainip. Tap-tap, baby. Okay? And then, yung isa is yung papadapain natin siya sa may lap. Okay? So, yan. Okay, nakadapa po siya sa lap. Again, protected po yung kanyang ulo. Okay? And then, hagod-hagurin. And then, tap, tap, tap. Madidigay niyo po yung bata. Magdidigay po siya. So, yun. So, ayun lang po. So, sana po nakakuha kayo ng tips, ng inyong tips. Salamat po sa inyong pakikinig. Bye-bye mga ka-nurse. Mag-alaga pa siya ng baby.